clutch niya. Cable clutch. Cable clutch sa TMX 155. A few moments later. Hi! So, nandito na po kami ngayon sa Priscilla Heights. Sa bahay po niya Lablab. At syempre, ayusin po niya yung kanyang motor. Kasi bumili kami ng wire. Brake wire. Or clutch wire pala. Clutch wire. Kasi, naano kasi yung wire niya. Yun. Naputol. Putol. Hey, thank you. Sarap. Grabe ang init. Super. So, ayan. Mag-ayos na siya. Ayusin niya yung motor niya. Bahan niya na tools. Bale mamaya ako na magdadala nito. Isa. Saka siya naman magdadrive ng isa. Kasi ikukundin niyo pa kasi namin yung pag-celebrate ng birthday ni. Huwag kung saan kami mamaya. Hindi ko pa alam. Ang gwapo ng barkada ko, no? Pogi! Super grabe. Grabe super init dito sa Davao. Hindi ma-carry? Buti ka may kalagay mag-repair to. Huwag mag-expect. Try naman. Ay.
Guys, okay. So guys, bye-bye muna. Don't forget to subscribe and hit the bell button.